Okay, number 40. The sexual or gametophyte generation of mosses includes the following except. So we're looking for the gametophyte generation. We've mentioned kanina sa previous number na ang plants unique sa lahat ng kingdoms kasi meron siyang life cycle na dual. Meaning dual is may time na ang plants nag-exist as haploid at saka may time na ang mga plants mag-exist as diploid. Ano bang haploid? Haploid means may isang set lang ng chromosomes. Ang diploid is dalawang sets. So katulad ng sa tao, for example ang atuang number of chromosomes kay 46 man, di ba? All of our cells in our body may 46 except for sperm and egg. So matawag na to nga diploid ang halos lahat ng cells sa katawan. Diploid kasi may 46. Pero ang katungaan ng 46, 23. Ang tawagan is haploid. So, katulad ng nasa sperm and egg. Sa mga plants na ay haploid na time sila, meron din silang time na nag-exist sila as diploid. So, multicellular, both yun sila, pero sa animals, walang ganun. Unicellular, ang atong gametes. And dili na ito matawag na one individual ang gametes. Unlike sa plants, ang ilang gametophyte kay individual ang tawagan na. Pero sa mga animals, dili. Okay, back to number 40. So, alin dito sa mga options ang related to the gametophyte generation? Ang sagot ay hindi kasama, meaning except. Hindi kasama sa gametophyte generation ay fertilization of the egg by the sperm. So, remember that ang gametophyte kay mga gametes. The word gametes, sperm and egg. So, kapag magfa-fertilization or mag-unite ang egg and sperm, ang mabuo kay sporophyte. So, letter A is not really gametophyte na part. This is the part na bubuo ng sporophyte. Spores or yung diploid na time na nag-exist ang plant. Ang letter B, C, and D are all events sa gametophyte generation. Halimbawa, germination of spores into protonema. So, yung mga protonema is yung before pa maging fully blown or mature na gametophyte, protonema sa muna ang gametophyte. Ang protonema is parang chain ng mga cells. Chain ng mga plant cells. Sila ang parang primitive na gametophyte. Then, production of gametes by the leafy plants. Gametes ay naagi na sa gametophyte. And development of leafy plants from protonema. Ang protonema mag-mature, mag-develop siya into a leafy plant. So, as you can see here sa diagram na to, sa top na part kay sporophyte generation, sa baba na part ay gametophyte. Ang mga events sa sporophyte generation kay na ay fertilization. So, there is a union ng egg and sperm. And then, mabubuo ang mga spores. So, yung mga spores or yung embryo, mabubuo ang mga embryo. And then, yung embryo is magiging new plant. Sa baba naman is ang gametophyte na generation. So, sa gametophyte generation, ang dominant kay protonema. Ang protonema kay gikan na siya sa mga spores na binuo ng sporophyte generation. Kasi ang purpose ng sporophyte generation is to produce spores. And unsay nasa sulod sa spores, katong mahimong gametophyte in the future. So parang ang sporophyte will produce the gametophyte will produce the sporophyte. Parang ganun lang. Kaya nga life cycle. So before pa maging mature na gametophyte, mag-exist muna sila as protonema. Yung protonema mag-divide by mitosis to become kaning leafy structure. So this is the gametophyte. So at the top of sa moss na gametophyte, nandoon yung produce ng gametes. So may egg at saka sperm na nasa taas, and the sperm and the egg will unite to form the sporophyte. Yun. So if we differentiate the gametophyte and sporophyte generation ng moss, ang chromosome number ng gametophyte kay single set or haploid. Ang sporophyte is dual set or two sets, diploid. Ang dominant na phase ng gametophyte generation sa mga moss, they are dominant. Mas dominant ang gametophyte sa moss kumpara sa sporophyte. Meaning, kung kanang makita ni mga sporophyte, mga moss karon, tanan nga lumot nga makita ninyo karon kay mo na siyang gametophyte. Gamay kaayong sporophyte. Halos nasa tip ng gametophyte ang sporophyte. So, unlike sa mga modern mga plants na to karon, sa mga trees, gymnosperms and angiosperms,
mas dako, baliktad, mas dako ang sporophyte kumpara sa gametophyte. Ang gametophyte good kay naalang sa angiosperm, naalang sa flower ang gametophyte. So napakaliit. Pero pagdating sa moss, baliktad, mas dako o mas makit-an nimo ang gametophyte kumpara sa sporophyte. Cell division kay mitosis. Ang gametophyte, all mitosis lang na siya tanan. Mitosis. Pero ang sporophyte na ay duha ka kinds of cell division na pwede mahitabo sa iya. Mitosis kung mudako siya, meiosis kung magbuo na siya og gametes or katong sperm og egg. Then ang dominant structure kapag may gametophyte, always niyo babasahan ang word na protonema or katong chain ng mga cells na later on magma-mature into a mature gametophyte. Then, ang dominant structure ng sporophyte ang mga spores. Ang function ng gametophyte for sexual reproduction, kasi gametes man na, sperm and egg. Ang sporophyte naman is for spore production. Okay? Next is 41. Which of these is incorrectly matched? So, alin dito ang mali na pairing? So, ang mali na pairing ay, tamang sagot ay letter B. Obviously naman, no? Kasi tama man ang moss. Ang pairing, wait lang. Let's inspect the pairing. Ang pairing is all about grupo ng mga plants. Tapos, kung unsa ang way sa ilang pag-produce sa ilahang sporophytes or gametophytes. So, halimbawa, ang moss, nagproduce siya ng spores for reproduction. That's correct. Ang gymnosperm sa letter C, nagproduce siya ng seeds. Pero ang seed, dili makitaan sa prutas ha. Ang gymnosperm makitaan sa mga cones. Ang letter D, flowering plants or mga angiosperms, nagproduce sila din ng mga seeds. And ang ilang seeds kay enclosed mostly sa mga prutas. Kaya ang dalawang options, C and D, are ginatawag nato sila as seed-bearing na mga plants. Ang moss kay spores, ang fern din, spores din. Hindi seeds ha, kasi ang mga ferns, they are considered as seedless vascular plants. So, wala silang seed, they were produced through spores, and they are vascular. Ibig sabihin ng vascular, meron silang phloem at xylem, just like gymnosperms and angiosperms, na wala sa mga moss. Kaya mga moss kay non-vascular. Remember? 42. Ferns usually thrive in every moist habitat because nganong usually makitaan nato ang mga ferns sa mga mamasa-masa or tubigon nga parte sa kalibutan. The best reason is, naman mo'y questionnaire dira, no? Di na ako basahon kaayo kasi mahutdan tag oras. Diretso ta sa answer and I'll just explain the mga options. Letter C, they have flagellated sperm that need water to swim to the egg. So remember, kung asa makitaan, kadalasan, no? Kung asa nimo makitaan ng mga animals or plants na ay kalabutan ana usually ang ilang reproduction. For example, ang fern makitaan nimo sa mga basa-basa nga lugar, just like moss, kasi meron silang flagellated sperm. Ilang sperm na flagella na dili makitaan sa sperm sa mga angio o gymnosperm, kasi ang angiosperm, gymnosperm wala na may flagella ilang sperm. Mga ferns na So that's why they need water para makaswim ang sperm to the egg. Letter A, they have a water-dependent sporophyte. Tanan man siguro na mga gagmay na plants tulad ng moss at saka ferns. They are water-dependent, pero that's not the reason. All plants naman need water, pero that's not the reason. Letter B, their leaves have large surface areas for water loss. No. In fact, mga gagmay kay leaves for a few exception lang sa mga ferns. Pero most of the time, ang mga ferns and moss, mga gagmay kay sila og leaves kasi that's to prevent water loss. Baliktad, no? Mali ang dili pwede isabay nimo sa sentence ang large surface area og water loss kay dili gina sila pwede. Ang purpose nga nung gagmay ang mga leaves to prevent water loss. The more mas dako ang leaf, mas dako ang water loss. So, ang mga plants, lagi na conserve ang water. Letter D, they have a sporophyte that lacks vascular tissue for water transport. This is not true kasi ang mga ferns kay mga vascular plants. Vascular meaning na phloem and xylem. Okay, so that's it sa 42. 43, ancient land plants are thought to be derived from
Ang mga plants na makita nato karon, angiosperm, gymnosperm for example, tanan halos sila ay gikan sa mga green algae. So dili sila gikan sa brown ha, kasi brown algae kanina sa dagat. Dili po sila gikan sa cyanobacteria, but ang recent ancestor nila ay mga green algae. Tanan plants gikan sa mga algae na green algae. Bryophytes ang tawag sa mga mosses. So ang pinakaduol nga relative na mga plants sa mga algae karon kay kaning charophytes, nasa group na Charophyta. So usually inana daw ang itsura ng mga green algae noon. Number 44, mosses are plants that are small and cannot grow very large because ganong dili makitag moss or lumot nga murag katas asa kanang gumamela or even rose or mga dagko. Ganong halos murag kuko kadak-ara ng mga lumot or even may pasakko. The reason is, yes, they do not have vascular tissues. Wala sila yung mga tubo sa sulod sa lawas. Wala sila phloem. Wala po sila xylem. Kaya they cannot afford to grow in greater or kanang mga lengths nga heights nga tag-as. So they do not have vascular tissues. They reproduce by spores. Yes, that's true, but that's not the reason nga nung dili sila kadako o tubo. They tend to lose a lot of water, no? Most of the time, kasi gagmay man ilang leaves. Pero ang tawag na, dili magina leaf-like lang magina. They do not have true leaves for photosynthesis. Yes, that's true. Wala sila true leaves. Dili man na tinuod nga leaves, but group of cells lang man na. Pero, kabalo sila mag-photosynthesis. But that's not the reason, ha? Nga nung di sila kadako. The reason is wala sila ay tubo. And remember, pag nahitubo ang plants, makatubo sila og taas kayo dagko kasi efficient ang pagka-transport ng tubig from the ground up to the tip ng mga plants. Halimbawa ng mga non-vascular plants, katong si moss, lumot, kamag-anak ng moss, si liverworts, pati si hornworts. Silang tulo ang ginatawag nato as non-vascular plants or mga bryophytes. Pero ang tinuod nga bryophyte, no? Although bryophytes ang tawag natin sila, pero the true bryophytes ay mga mosses. They get nutrients direct from the environment and pass them cell to cell. This keeps these plants very small in size. Kasi wala sila mga tubes. 45. Flowering plants are more successful and dominant than gymnosperms in dry terrestrial habitats because naay mga gymnosperms sa desert area pero dili sila daghan kumpara sa flowering plants na mas daghan sa kalibutan karon. In fact, we're dominated ang mga plants karon. Dominant talaga ang mga angiosperm kumpara sa gymnosperm. Ano kaya ang reason? The reason is, yes, their seeds are protected inside a fruit. So, ang ilang seed is very protected inside the fruit. And because of that fruit, dili ma-dehydrate ang seed. Seeds are also easily dispersed by mga fruit-eating na mga animals. That's the reason kung bakit mas daghan sila. Ang gymnosperm manggod, gamay lang mga mukaon sa cones, and dili pud inana ka lami or nailasa ang cone kumpara sa mga prutas na naman, kita mga tao, we eat fruit and we know na malasa talaga ang fruit, iba-iba ang lasa. So mas kuan gani mas kung sa kuan pa mas madani ang mga hayop nga mukaon og prutas kumpara sa cone nga walay lasa. And then mas maprotektahan sa fruit ang seed sa against this desiccation or dehydration kumpara sa cone kasi ang cone is exposed ang ilang seed to the environment kasi they need, other than yung mga mukaon og cone, kasi wala man kay mukaon og cone, pipila lang man. Ang ilang seeds kay usually dispersed by wind because exposed naman daan sila sa cone. Ang letter C, their cell walls are strengthened by lignin to support their tall heights. Kana siya kay dili na siya ang reason, although lignin common na siya sa mga angiosperm, dili siyang reason nga nung mas dagan sila sa dry areas kumpara sa mga gymnosperms. Kasi naman, gymnosperms na po sila kahoy, but they are not supported by lignin. Pero dili na ang rason ha, kasi we're looking for the reason nga nung mas dali siya, o mas dagan siya karon. Dili lang kay sa terrestrial habit, dili lang sa dry ha, kundi sa tanan sa tibok kalibutan, mas dagan ang mga flowering plants.
Their parts are protected by a waxy-proof substance called cutin. That's not also the reason because most plants talaga ay may cutin covering waxy layer to prevent dehydration. But ang reason is their mode of reproduction or yung seed dispersal mismo by mammals, yung mga birds, pati na ang structures sa fruit. Number 46. Dicots have a lot of structural similarities because ang mga dicots ngayon, even if they do not belong to the same family, to the same class, nganong pares man sila gitsura tanan. Dicots are groups ng angiosperm na naa sila'y netted venation. Most of them can are woody, and meron din silang flowers of multiples, flower petals and sepals of multiples of 4 and 5. Meron silang dual or duha ka seed leaves. Kaya nga dicotyledon ang tawag. And then they have a root na ginatawag na taproot. So mga dicots na sila. Pero dili na tinuod nga kan walay taxon for dicot ha. May eudicot but there are many kinds of dicot. And the reason nga nung para sa lagitsura kay they evolve common structural adaptations to similar environmental condition. Ang tawag ana is convergent evolution. So according kay Darwin, nakaisip niyan na ang mga organisms daw they would look the same kung parehas ang environmental pressure, kung parehas ang environmental condition. Parehas po sila gitsura. And that's why dagay mga hayop nga ang ilang body forms, morphology nila kay halos parehas because number 1, parehas sila og lifestyle. Number 2, parehas sila og environment. Number 3, parehas sila na experience na environmental pressure. So that's why mga dicots kay halos parehas sa gitsura because parehas sila og environmental condition. So that's the reason. Ang letter A, they form a polyphyletic group, no? Kung polyphyletic ba, sa systematics natin ginatawag na polyphyletic group or yung mga grouping ng mga organisms na related sila sa isa ka common ancestor pero layo na kaayo. Well, tinuod man pod nga layo sila og ancestor pero dili sila ang reason. Dili siya ang best reason or good reason nga nung pareha sila gitsura. Kasi most of the time kasi kapag layo na ang inyong ancestor, lahi inyong itsura. Kasi mo man na siyang, di ba? Mo man ang always ito maisip nga although related pero layo naman na to ang ancestor. Katulad ng mga mammals. Tayo mga mammals, iba-ibang itsura natin. Kasi pagdating sa family, lahi-lahi matag family. Although maatay same na ancestor before, isa ka mammalian ancestor, pero atong mga families lahi-lahi na. So although we are all mammals, pero polyphyletic ta, lahi-lahi ang branches. I mean, descended from a common ancestor, still same story sa letter A. It does not prove nga parehas tag itsura. Showed very little structural diversification or change over time, no? Kasi most of the plant groups kay na sila'y changes over time. Kasi because kay lahi-lahi man nato ang DNA, lahi-lahi pud ta og ancestors. So, pag lahi ang ancestors, eventually lahi-lahi pud ang ato ang structures, body form. Pero this time manggod kani mga dicots because they're living in the same place, same condition, same pressure. Halos na parehas na. Halimbawa, parehag nawong ang mga hardwood sa mga dili hardwood, di ba? Although lahi sila, mga dicots sila parehas pero lahi sila nga family. Pero parehas lagi itsura kasi they can be found in a tropical biome. So halos una-una ninyo tanan kahoy nga nasa tropical area. Parehas og naong halos, di ba? Ay kahoy, ay ani na mga leaves kasi same man sila og lugar. But they are all dicots. 47. Which of the animals below has the symmetry as the butterfly? So symmetry, ang mga hayop na sila yung mga symmetry. Especially ang mga chordates, for example, uban pa nga invertebrates na ay symmetry. Pero unsa may parehas sa butterfly? Unsa ba ang symmetry sa butterfly? Ug unsa man pud ang duha ka symmetry? Natay radial and bilateral. So ang butterfly na ay isa ka dividing plane, meaning na siya isa lang ka way, isa lang ka hati o isa lang ka
isa lang ka way kung paano nimo siya mahati into two mirror images. So sa tunga, di ba nimo agihon ang butterfly kay para makaproduce ka two mirror images. So unsa may pareha sa ana? Of course, the crab. Crab. So ang mga butterfly o crab naa sila'y bilateral symmetry. Again, na ay makaproduce tag two mirror images kung ikat nimo ang lawas sa crab o butterfly sa isa ka plane. Kung isa lang gina ka plane, dili pwede duha. Kasi pag more than one na siya, then that's radial symmetry already. Parehas sa mga kaning mga jellyfish o parehas atong mga cnidarians, mga corals halimbawa, radial symmetry. Mga arthropods, bilateral symmetry. Arthropod maning crab, arthropod mo po ang butterfly. Ang sea urchin kay radial, ang sponge kay wala. Wala siya symmetry. Kasi sa lahat ng mga animals manggod, lahi manggod yung body plan. Wala dili siya uniform yung body plan. So wala siya symmetry. 48. Which pair of animals have the same kind of skeleton? Ano ang pares ng animals na parehas og skeletal system? Sagot ay letter B, yes, whale and ostrich. Ang reason is, unsa may reason? Para sa skeletal system. Unsa man yung skeletal system? Di ba naamatay duha ka tasing skeletal system? Sa mga vertebrates, I mean, na atay cartilaginous, meaning made of cartilage, at saka meron din tayong bony skeleton or meaning made of bones. Ang shark kay sa letter A, kay cartilaginous fish man na siya. Ibig sabihin cartilage ang iyang skeleton and not bones. Ang penguin, mga birds tanan, birds kay bony. So dili parehas ang A. At saka B, ang I mean pairing na A, shark and penguin. Dili pod parehas ang spider and octopus. Kaya ang spider wala may internal skeletal system na sila exoskeleton. Ang ilang skeletal system na sa gawas. Kanang covering mismo silang lawas sa skeleton. Exoskeleton ang tawag na, that's made of chitin. Ang octopus, wala po siya bony na skeleton. Yung skeleton is made of hydrostatic skeleton. So, wala gid sila skeleton in the sense nga makapa nimo, katulad ng cartilage or bones. Pero ang ilang skeleton is supported by water pressure. So, nagadepende sa water pressure kay hydrostatic. Just like jellyfish, hydrostatic po na siya. Ang sea star, na mga sea stars ug kanang mga echinoderms na sila endoskeleton. Just like us, endoskeleton man ta. Pero it's not made of bones. It's made of calcium carbonate na ginatawag natong ossicles. So, only B lang ang parehas, di ba? Nga pairing na ay bony skeleton. So, ang jellyfish, hydrostatic, sea star, endoskeleton, ossicles, spider, exoskeleton made of chitin, octopus kay hydrostatic din, shark is cartilaginous, penguin is bony skeleton, whale bony, at saka ostrich. Bird man ang ostrich. 49. Which of the following vertebrates live on land first? Kung kinsay na una sa land, of course, ang mga amphibians. Di ba ang vertebrate na lineage kay nagsugod sa mga isda? Sa mga isda nga way panga, mga jawless fish, and then na-evolve nilang panga sa naging jawed fish. May mga isda na naging naa sila cartilaginous skeleton, napunto'y bony skeleton. And then after sa mga isda, ibalhin ang naay mga grupo sa mga isda nga ni try og live sa land. Pero dili nila mabilin-bilin ang dagat, ang tubig. So kaya ang tawag sila is amphibians. Ang amphibians ang pinakaunang vertebrates nga nanimuyo o ni live sa land. And then after amphibians, mga reptiles. And after the reptiles, mga mammals and birds. Magkasabay lang sila halos sa mundo. 50. Which of the following functions characteristics is shared by all individuals in the animal kingdom? Sa alin sa apat na yan ang common makita sa tanang hayop sa mundo? Ang answer ay yes, heterotrophy. In short, heterotroph sila. Lahat ng animals, no exception, silang lahat ay heterotrophs, meaning magkuan sila, mukaon sila. Sometimes may mga symbionts sila na mag-produce of food for them. Pero mga rare lang kahit sila ng mga hayop. Lahat ng hayop ay kumakain, heterotrophs. Letter A, locomotion, meaning gumagalaw. Not all animals can move.
from place to place, meaning can actively move from one place to another. Halimbawa na lang ang sponge. Sponge don't move. Mga sessile sila. Segmentation. Not all animals ay may body segmentation. Halimbawa na lang, may mga worms na unsegmented. Yung mga roundworms halimbawa. And not all animals can do sexual reproduction. May mga animals na asexual sila tulad ng parthenogenesis or budding or yung fission, for example, and regeneration. Ang daming mga asexual reproduction or mode ng asexual reproduction na ginagawa ng mga hayop. Not all can do sexual. Not also na hindi rin na lahat ng hayop marunong mag-asexual. Kasi may mga hayop na hindi marunong mag-asexual katulad ng tao. Okay?